mga kachika! Welcome back po sa akin channel. Today po, tuturuan ko naman kayo kung paano tayo magkakaroon o makakakuha ng sound effect na pwede nating ilagay sa ating ginawang video o di kaya po vlog. Kadalasan kasi po ng mga gumagawa ng video ngayon o di kaya mga vlogger is pinoproblema nila kung paano o saan sila kukuha ng sound effect. So, kung tapos na po kayo nakasubscribe sa channel ko, well, maraming salamat po. So, punta na po tayo sa topic natin kung paano tayo magkakaroon o saan po tayo magkakakuha ng sound effect na pwede nating ilagay sa ating ginawang video. Huwag na tayong magputubig-tubig pa. Arriba na! So, kailangan natin po muna mag-login sa YouTube. Click natin po yung YouTube sa ating mobile phone. Ayan. Tapos po, pag nasa loob na kayo ng YouTube, i-search nyo po yung gusto nyong sound effect na ilalagay nyo sa video nyo. For example po sa akin, yung gusto kong sound effect na ilagay sa video ko is boo. Yung kung sinasabi na, boo! Ganun ba po yun? Basta ganun po yun. Ewan ko. Basta search natin po siya. Ayan, boo. Yun po, boo sound effect. Ayan. Ayun po, nakita na boo sound effect. I-click natin po to. Ayan. Wait lang po tayo. May natin sa... O yan. Narinig na po. So, tapos po nun, pag narinig nyo na po yun, at yun na talaga yung hinahanap ng sound effect, i-click nyo po tong, oh my gosh, teka, balik ka. Naalis po talaga agad. Oh, no. Oh my god, siya ako doon. I-click din natin. Teka lang po. I-click natin po yung share. Ayan. So, nakita nyo po, dapat po mabilis tayo. Mabilis po yung pag-renew nung YouTube eh. So, i-click natin po itong copy link. Ayan. Copies na po. Nakita nyo po. So, alis po tayo. Punta po tayo doon kay Chrome. Ayan. Saan si Chrome? So, i-click natin po itong Chrome. Ayan. Tapos po, search natin po dito yung MP3. Ayan po. Ito po yung pinag-downloadan ko ng mga sound effect, yung MP3 juice. Depende na po sa inyo kung saan kayo magda-download. Basta po, sa akin ito po. Tapos po, i-copy-paste natin po yung link kanina. Ayan. Ayan. So, ayan na po. So, nakikita nyo po. Tapos po, by pressing search, you confirm yung considered to our term in use. So, i-click natin po to. I-search natin muna po siya kasi po karamihan po kasi po ngayon is meron po siyang tinatawag na copyright. Mag-ingat po tayo dyan. So, tingnan natin muna kung hindi naman siya copyright. Ayan po. Ano siya? Name. So, ayan po. Nakikita nyo naman po sa screen, di ba? Download, save to cloud, and share on the Facebook. So, i-download natin po dahil ready na po yung boo sound effect natin. Ayan. So, ayan po. Hintayin lang na po natin kasi po medyo may na yung signal dito sa amin. Anong nangyari? Ayan po. Ayun, nakita nyo po. Post sound effect, MP3 download open. I-open natin po to. O, yan po. Success! So, ayan, dahil success na natin na i-download yung sound effect na ilalagay natin sa ating gagawing video. Ngayon po, papakita ko sa inyo kung saan nakalocate yung i-download natin kanina. I-click natin po itong My Files. Tapos po, Audio. So, ayun, nasa audio po yung location kung makaka-download kayo ng sound effect. Kung ano-ano man yung i-download nyo, alam mo na po kung saan nakalocate. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano nating mailalagay yung sound effect na i-download natin kanina.
So, punta po tayo doon po sa pinag-editan nating mga video. Sa akin po is Skin Master. Gawa po ako ng sample sa inyo kung paano ko mailalagay sa video o di kaya po sa mga photos. Yan po. Media, tapos sample. So, to, ayan po. So, itong mga photos na to po, lalagyan ko to ng sound effect na kaninang i-download natin. Click the audio, tapos po, ayun po, pause, sound effect, click, tapos po, plus, click po, ayan. Click natin po yung plus. Ayan, nakita nyo po na yung photos po, nasa baba na po, mayroon na po nakalagay na po sound effect, tapos po, check. Ayan, so, play natin po to. So, ayan mga kachika, success na po yung paglalagay natin ng sound effect sa photos na to. So, ayan. Hanggang dito na lang po mga kachika ang maichichika ko sa inyo. Sana po kahit papaano ay nakatulong sa inyo yung munti kong tips sa paglalagay ng sound effect sa ating video o vlog at kung saan ba tayo makakakuha nun. So, please, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe to my channel and click the notification bells para po lagi kayong update sa mga latest video ko. Feel free to like, comment, and share. So, ayan. Thank you for watching! See you again mga kachika!